Okay, mayong hapon guys. Hello po, nanay. Gano'ng katagal na po si Carla doon sa Kuwait? 2 years na po, no December 10. Finish contract na, no? Ano sabi po ng agency niya? Nakausap niyo po ba itong Doha Energy International Manpower Service ko? Nakausap ko po, ang sabi ko sa kanya, madam, tulungan mo naman yung anak ko, humingi ng tulong, gusto nang umuwi. Over-stay na po siya. Sagot ko sa akin, ay di ba kaya siya magbili ng kanyang ticket o di kaya ay magkakain sa amo niya para siya makauwi. Ang galing naman pala nitong Doha Energy International, no? Opo. Ganun sabi sa akin. Pag-alala nanay, no? Tutulungan natin itong anak ninyo at nakakainis na lang yung meetings na ganyan. Porque pinagkakitaan na nila, bahala na lang. Itong Doha Energy International Manpower Service. Kaya, ito ba? Nakakausap na Aday. Suka. Pamagi ko on. Suka. Nahurot ng gatas. Dia. Kenapa? Lay. Nahurot ng gatas dia. Katong ipit gahapon. Ha? Nakalagay, dapat na nangako sa'yo na wala ay kong day off, pero sa kontrata ko po ay may day off. Kahit po ako may sakit, ay pinagtrabaho. Usa ka lata na may kapalit biya. Basic po. Tawagan ang aking employer para kamustahin ako nito ay wala po kami natanggap. Wala po ako natanggap. Ang dami talaga may Sige pag-anha biya. Biya. Agtatay si mong baby. Ha? Ha? Nagpirma ni sir. Nagbasket sir. Nagpirma. Nagpirma lagi. Gijiban mo na. Gijiban pa. Gijiban pa. Diyan mo pero kasi James na. Ang susir may mo rin ko sir. Umag. Pero si James. Usa pa? Ito Smith. Biya. na dumaan, hindi niya naalala na tapos nagkakita ko yung mga anak niya, pero nag-flash po bago ko mag-birthday yung anak namin panganay. Tawag ko po